Enzo Recto, kalaban ang katiwalian at kasinungalingan, kakampi sa katotohanan at kabutihan. Sa pag-iimbestiga niya so far, ano ba napag-alaman niyo? Totoo ba yung sinasabi ni Harry Roque na wala siyang kaugnayan dyan sa Lucky South 99? Baka naman, di ba sabi niyo kayo may mga interlocking relationships yan, di ba? Anong pagkakaalam niyo? Is he telling the truth? Well, as far as we are concerned, Christian, he is the lawyer of Lucky South 99. No, he represented Catherine Cassandra Ong. Kasama niya si Cassie Lee. So as far as we are concerned, he is the lawyer of Lucky South 99. Pero lawyering for a corporation is not a criminal offense. No? So, but later on, if someone puts him under oath and then he would perjure himself, that is an entirely different matter. Pero lawyering for Lucky South 99, sa tingin namin, wala namang criminal doon. Pero kung meron siyang bahagi doon sa operasyon, ibang usapan na yon. Kasi the operations of Lucky South 99, Christian, is criminal in nature. Oo nga eh. Grabe yung mga nakita niyo rin, di ba? May mga torture chamber pa. So, sa mga ordinaryong... And the money laundering. Money laundering also. Okay. Yung assistant ni Harry Roque, ano yung napag-alaman niya na so far? Ano yung connection niya dito sa Pogo Hub na ito? Anong pangalan po niya? Yung Mr. Supranational? De La Serna po yung apelido. Hindi ko matandaan yung first name. Oh. AR or JR? Okay, De La Serna. Ano yung napag-alaman niyo? How is he connected dito? To be honest, ang alam lang namin kung ano lang sinasabi nila sa media. No? Except for the fact na alam namin na tumira nga po talaga siya dyan. So nakita namin yung kanyang mga personal effects doon. So para bagang he was a border, no? So nakikitira siya sa loob noong compound na yon, yung isang villa doon, may isang dorm, isang room for him, no? So doon siya talaga, hindi ako sure kung nakikitira, pinatitira, anong konteksto, hindi namin alam. Kaya nga po, kami nakikiusap sa kanya na sana po makipagtulungan na po siya sa mga otoridad para naman matanggal natin siya doon sa mga persons of interest. Baka wala naman talaga siyang kinalaman dito, no? But we need to hear his story, Christian. Okay. Kay sabi niyo, inihintay niyo siyang sumagot, no? Hindi sumasagot. Pero si Harry Roque, wala pa kayong formal communication with him? Wala pa po. So ngayon nga, mag-uusap-usap kami ngayong Friday. Friday po, may meeting kami ng mga prosecutors at saka ng CIDG. Mag-uusap-usap kami para once and for all, ma-identify na po namin kung sino na po ang, based on the evidence that we have, based on the document examination that we will be doing, ma-identify na namin kung sino-sino yung mga kakasuhan namin pa. Kasi may nauna na kaming kinasuhan, yung dalawang ng kidnappers at saka torturers. So, yung susunod na kakasuhan namin are the incorporators and the officers of Lucky South. So, malalaman natin ngayong Friday kung sino-sino at ano yung responsibilidad nila, bakit sila kinasuhan. Okay. 'Di ba canceled na po itong illegal na tong Lucky South 99, 'di ba? Wala siyang valid na lisensya, okay? Pero as far as bukod dito sa Porac, tapos 'di ba may connection din sabi niyo, yung cast of characters tun sa Banban. Meron pa ba silang ibang Pogo hubs kung saan meron kayo na-identify na links? Yes. No. But please do not ask me where because okay, the answer understand. Is yes. Okay, I understand. Ang isa kong gusto malaman po, kasi interesting yung binanggit niyo po sa amin last time, no? Na yung Banban tsaka Pogo Hub, Banban tsaka Porac Pogo Hubs, they were part of one big crime syndicate, no? Sa pagkakaalam nyo, so far kasi mas lumiliwanag na kahit papano, no? Ilang sindikato yung nag-ooperate ng mga Pogos sa buong Pilipinas? Is it just 1, 2, 3? Or marami? Marami, Christian, no? Pero yung pinakamalaki ay yung nagko-connect doon sa San Valley, Clark, Pampanga. Nagko-connect dito sa Bamban. Nagko-connect dito sa Lucky South, sa Porac. At maging sa ilan dito sa Metro Manila. No, so yung binubuo namin ngayon na yung tentacles nila that would lead to Metro Manila.
nakikita na namin kung saan papunta ito. So binubuo na lang namin yung mga ebidensya laban dun sa kanilang tentacles dito sa Metro Manila. So now it's beginning to look like not a tree anymore with multiple branches. Para na siyang isang pugita, octopus with several tentacles, no? So may isang malaking criminal organization dito na namamayagpag way back as early as the early 2000, no? Then yung iba sumakay na lang doon sa fenomeno ng mga scam farms. So pero maliliit na organizations ito. Pero kung talagang mapupugutan natin yung ulo, itong Bamban, Porak, at yung kanilang iba pang mga tentacles, we have solved practically 75% of the problem. Ah, so ganun kalaki yung influence niya. Pag tinanggal yung ulo, 75% of the problem. God. Basically tanggal. Ah, okay. Kumbaga siya yung OG, the original. Okay. Again, I understand the sensitivity of your investigation, pero ang gusto ko rin po malaman, kung early 2000s pa nag-ooperate na yan, so I suppose marami na rin mga makapangyarihang mga tao yung nalalagyan nila. Hindi po ba? That's not far from the truth. That's very feasible. No? Very feasible po yan. Kasi sa mga pictures na nakikita ko personally, these individuals have hobnobbed with some of the most famous, no? In society, in politics, in business. So, who knows? Baka mami, itong mga taong ito, hindi rin nila alam na itong mga taong ito ay mga criminal gang members, no? Pero nakakatakot ang influensya nila kasi yung isang minamanmanan namin, halimbawa, aba, umaattend sa mga groundbreaking ng mga regional police office, mga groundbreaking ng kung ano-ano, miyembro ng isang sikat na organisasyon ng mga negosyante. Kaya kapag may mga donation yung kanilang organisasyon, nakakasama nila yung mga kung sino-sino mga bigwigs. So, magaling kasi sila eh. Ito yung binanggit ni Senator Batchalian, di ba? Sabi nga niya, these criminal syndicates behind Pogo are business people. They know how to invest in marketing, connections, networking. No? So, ganun sila kagaling. Medyo na nalulula ako sa scale ng trabaho nyo, no? Pero kasi inisip ko rito, ang laki ng perang involved dito. So, napakadali para sa kanila na tapalan ng pera. Ilang mga opisyal, whether local or national, hindi po ba? For instance, pwede magbigay ng mga nagmamahalang SUV yan, di ba? Hindi mo naman matitration. Pag tinanong mo yung politiko, nasabihin, o government official, pahiram lang sa akin ang kaibigan ko yan. Hindi naman siya required na ipakita yung ORCR niyan, di ba? Maraming ganyan. Ang gusto ko rin pong tumukin, kasi mag-i-election tayo. I don't know whether you can answer this, no? Pero, of course, this requires a whole-of-nation approach. Alam natin na pwede nilang tapalan ng pera yung mga critical candidates, yung mga very important candidates that they see na tatakbo dito sa 2025 elections. So, is there a way for you and other government agencies to make the public even more aware na etong mga ito, ito dapat binabantayan yan? Paano po ba? I honestly don't know the answer. This is not a rhetorical question. That is a very challenging question, Christian, given the extent of the influence that they have, they're able to exert, no, not just in government, but in the whole country, no? Kasi, remember, even the individual communities where they are operating have been co-opted, no? So, you see people in social media depending, for example, Bamban Mayor Guo. And I will not take offense with that because they have benefited from her, right? So, if the ordinary individuals, the ordinary Filipinos have benefited from people like her, and knowing that her money comes from illicit proceeds, so you could only imagine kung paano din siya didepensahan, albeit discreetly, na mga people in government that they have co-opted. So this is a very uphill task as far as the Philippine government is concerned. But we should not
how would I say it? Hindi kami dapat panghinaan ng loob. No? Kasi we have the support of the national government behind us. Ang kailangan lang namin is makita lang natin yung iba pang mga ehensya ng gobyerno. Sapagkat nagkaroon kami ng meeting sa Malacanang last month. Pinatawag kami ng executive secretary para ibigay ng executive secretary yung direktiba ng Pangulo with regards to this problem. Pero pagdating sa ibang mga ahensya, medyo mabagal yung response. No, hindi natin papangalanan yung ibang mga ahensya, pero kung makikinig man sila, sana mas mapabilis ang kanilang response. Kasi pag nagsingilan po rito, aba, syempre, yung pinakaslopok, yun po yung mapapagalitan, di ho ba? Yung kulelat, yun yung mapapasama. Yung mga nagtrabaho ng todo, syempre, yun ang valedictorian. So, that's the basic reality of life. At saka kung meron kaming makuhang ebidensya na yung ibang ahensya ay kaya nagbabagal-bagalan sapagkat nakikinabang, eh hindi rin naman mangingimi ang PAOK na ibigay yung ebidensya sa mga nakakataas at kasuhan sila. Di ho ba? Kasi yun ang trabaho namin eh. So, solution? Put to jail not only the scammers, deport the do not only deport the Chinese, but build evidence against government officials, current, former, LGU, national, who have facilitated and enabled the crime. No? Only then, if you will be able to put people behind bars, and really behind bars, hindi yung sasakay ng wheelchair, neck brace and all, tapos okay na, but really put them behind bars, mapapanagot natin, only then talagang matatapos itong problemang ito. Unyo, may gulanong salita na ang ibig sabihin dito ay ang pagkakaisa. Unyo, bunyog party list. Halika na, bunyog party list ka na. Halika na, bunyog party list ka na. Sa susunod, ang atinang suportahan, bunyog party list, nagtataguyod ng katotohanan, lumalaban para sa bayan.